Good morning, good morning, good morning! Welcome sa atong programa ang Handtuo sang IPPO. Ang Kape Kag Balita. Kami ang inyong mga Ilonggo Cops sa gihapon ang mga maambong. Police Senior Master Sergeant Francisco Lidor Jr. Kag ako si Police Lieutenant Maria Keomiten. Antes kita mag-umpisa sa subong nga adlaw, Mayo 5, 2021, napasalamatan ng ibang pingping ang mga sponsors ang makeup and lipsticks. Dato nga doon, si Ma'am Jenny O at si Ma'am Alasa. Yes, ugaduga amat-amat din namon sponsor. Of course, ang aming kape, si Police Lieutenant Colonel Remy Alavarin, ang Chief sa PIDMU. our Provincial Investigation and Detective Management Unit. Okay, Arina. So, syempre, hindi natin nila kalibatan si Tatay Jose sa Tagbang Uton. Tay, good morning sa imo. Kaupon ang mga Chos Boys, kandila sa ato nga legendess naman, si Mama Susan, kag of course sa Saraga sa mga pamilya ko nga nagatutok kit subong nga adlaw para sa subong nga kapit balita kag everyday no kita rin lamang pingping ang aton nga programa kag sa nagadako nga coverage sa sining programa Kapit Kag Balita. Amo ni pagdalo sa inyo ang mga updates sa accomplishment kag programa sa Iloilo Police Provincial Office. Yes. Pero antes kita, ang pingping magdala sa mga balita, ano anay ang balon mo nga pampagood vibes or our quote for the day? So stop saying wish, but start saying I will. Very good, no? Very inspired. Stop saying I wish, start saying I will. Kung silingon, hindi ko lang pwede nga I wish nga wala kaya sa ginaobra, dapat sabayan ng gawa, di ba? Yes, start planning, start working. Yes, kaya ako sa Francis na ano ko na siya, nga kung ako galing ginasulat ko na siya everyday ang to-do list ko, dapat wala ko lang na siya nga gina-wish na obrahon. Kung hindi na siya gina-obra, kahit doon pa namin isang feeling ko, kung hindi na siya tanan na damo ang na-check ko dala sa akong mga to-do list. Yes, very good na practice. It's a good practice sa management. Every day, you have to be clear with your direction. List down the things that you have to do daily. And the afternoon, you have to review whether or not you have performed or accomplished those to-do list or not. Para kung ang wala na chikan, carry over for the next day. Very good, unay na tawag ng mga result-oriented ng mga individuals. Congratulations, Ma'am Pinpin, for that. Thank you, sir, for mentoring me also. Yes, I have regularly nga mga annual na journal na kung saan tingin ka-serve as diary of the things that you have accomplished and the things that you have performed for the day. Kailangan balikan. Yes. Kaya ang tayo ng Pinpin na prinsipyo sa opisina, kung nag-report man lang ka, kung wala ka plano, kung anong brahon mo, pauli. Because nga ulang ka lang sa gym mo sa opisina if you are not sure of the things that you have to accomplish for the day. Yes, ang importante pala niya, may ara ka inobrahan, mamambal mo ang ini ang nabuli ko sa organisasyon natin. Yes, we have, especially sa ating mga kabaro, sa ating mga Ilonggo Cops, padayunon ang standard sa performance, hindi na-expect sa ating provincial director, ni Police Colonel Gilbert Guerrero. We have to, to be at pace sa iyang dedikasyon sa integridad sa pagserbisyo. Grabe, wala ka pahuway. Kita Mariano, pahuway. Okay. Doon inspiring bala kag nga gusto mo man nga, hindi man din nga labawan pa, pero gusto mo man nga kung ano ang pacing sa ato nga Police Provincial Office. Siyempre si Sir Police Lieutenant Colonel Gilbert Guerrero, always din na namin siya ginamidulo. Kaya nga, kung wala siya adlaw, wala siya aktibidades. Kung wala siya aktibidades, kung pangitag siya sa activity na para ma-inspire nga kung mag-iyahan yung ato ng mga Ilonggo Cops. So, diba? That is why every day, hindi kami mawala sa pagdala sa inyo sa mga significant accomplishments sa ating mga kapulisan sa kinalain-lain nga police stations dito sa probinsya sa Iloilo. By the way, before we start sa ating mga news, we would like to thank our supporter dito sa National Headquarters, Police Brigadier General Harris Pama. Thank you so much for always tagging or always sharing our videos sa Kapit at Balita at sa the same time sa ronda ng probinsya. Yan ang isa sa mga dahilan bakit lumalawak ang inaabot ng ganitong mga initiatives natin. Sir, thank you so much, Sir Harris. Thank you so much sa mga patuloy na nagasuporta dito sa Kapit at Balita. Please don't forget to share sa atong video para
malawig kag dako pag nga abutan sa ato nga programa. Kag base man sa instructions sa ato ng Provincial Director ni Police Colonel Gerbert Guerrero, paagi sa sining programa ang kapikag palita. At the same time, ang roda sa probinsya kung hapon, pwede ka mo kapadala sa mga complaints ninyo. Yes. Or meron ka mong gusto mapa-action sa ating kapulisan. If you send today your complaints, rest assured by tomorrow, may kami mga actions to respond to that particular complaint. Of course, what we want here is that matagaan sa immediate nga attention ang mga concerns sa atong mga pumuluyo, especially kung ini ang may kabahin sa peace and order and security. Yes, not only that, pinapanawagan man natin sa atong iban dira nga halos tanan yung police station diri sa Iloilo Province. Kung may anak ka mo gusto ipa-announce, ipa-remind, just PM us. Or actually, aga pa kita na nawag ka sa Pasig City to follow up na namon kung ano ang mga among topic for the day. Yes, especially may ara kita anom ka mga wanted persons nga na-aristo kahapon. At the same time, may ara kita incident sa tawagan attempted suicide. And that's one thing that we have to follow up, no? Because nagiging concern naman natin diri ang suicide cases sa Iloilo. Despite we are lower than the past 2 years. Yes. Sa subong may ara nakita 23. Habit City, I mean, ka mga incident sa suicide sa probinsya sa Iloilo, and we don't want to add on the number. Mura nga, hugot kita natin panawagan sa atong mga pumuluyo na to be sensitive sa inyong mga kapamilya, sa inyong mga kasimaryo, no? Tupad pala ninyo. Kung may feeling nyo, may problema, please lend your ears. Kung isa ang pinipin-api, wala man tasang na mabuli ka kwarta. Pero kung isa ang chimbo at ang inang moment to listen sa mga tao hindi nag-suffer sa depression, dako na inangapuli para they can survive that particular challenge sa ilang kabuhi. At syempre inyo abangan, kaya kami intervention nga ginaplano na idugang na mag-mix up sa kapikang balita with regards sining aton nga mga suicide incident. Yes, Kagaw. Of course, we would like always to have a strong collaboration with the Department of Health and the DSWD nga mga ahensya sa gobyerno nga mga naton dapat arain sa front line sa pag-address sa mga nasaka nga suicide cases sa aton mga probinsya kag sa bilog nga riyon sa rest assured, may ara kita sila nga mga professionals nga invite na rin. But for now, sa mga members nila, Sir Francis, paano na kumabaran ko ang tao under sa depression na? So, hindi kita sila ang right person na makahambal, pero kung pamanta nyo, members ng family nyo, friends ninyo, meron ba lang banta nyo sa una na sinadyaw siya, tapos bigla na lang siya naging maupoy. Ang sudden change, no? Ang sudden change ng attitude sa isa katao. So, sa liwat, gina-open ginamo ng amon nga mga pertahan, amon bintana para sa inyo to listen sa inyong mga problema nga gusto nyo ipaabot sa amon. Arat dira ang atong 43 ka police station diri sa Iloilo Province. Especially may mga kababaihan, may kalalakihan, makita na they are well trained to listen kung sa inyong mga problema nga gusto nyo ipaabot. Alright? Of course, i-clarify na natin, we are not expert on psychosocial assessment. But again, ang inyong kapulisan, we can always facilitate sa nagkaigo na intervention para sa ating mga pumuluyo na nag-suffer sa sining mga pagdilaw sila kakabuhi. We have also the advisory council na composed of sectoral leaders and among the sectors sila sa advisory council nato sa tanang police stations nato ang mga pastor at mga pari nato na who are trained most probably and they can provide sa nagatawag na guidance sa ating mga kabataan, sa ating mga katigulangan. Kaya because recently, yung medyo mga bata ang nag-commit sa suicide. Early 20s and even minors. Yes. Ginatanan ng most of them, away mag-asawa, away with partner na siya. Sa pamilya, gid. No? Actually, Sir Francis, sino ang itaw nga wala problema, di ba? Halos tanan kita ka problema. Kaya lang, iba-iba ang pamatasan sa tao, iba-iba ang pag-carry sa problema. Bala? So, minagaling ina-offer naman ang among self, atong kita nga kami ng mga Ilonggo Caps to listen kung ano gusto nyo ipaabot sa amin. Yes, mura natin nga mga reminders, no? Tanan-tanan may problema. Ang question na is paano kita mag-handle because there are many ways to carry, to face the challenges in our lives. Sometimes, for example, kami mga smiling face, but of course you don't know, may aram kami ng mga personal struggles.
And again, ang ako na permitted mampingping is, despite sa mga challenges, despite sa kadako sa problema nga ato nga ginatuba, always look at the positive Yes. na perspective. Because yung mga problema nato, it could be emotional, financial, even sa related sa trabaho nato, these are all but fleeting. Magandapos kit. Kung may kontraka mo sa opisina ninyo, rest assured nyo mag-retire sila. Rest assured na sila mag-transfer sa different na unit. Di ba? Kung isa, ina siya ba lang inyong lamat o inang problema sa inyong relationship, doon talaga nga moment of silence, ma-recover ka mo, ma-patch up na. At later, ma-discover niyo po ang problema ko bali gamay lang compare sa problema sa iban. Dali ka muna sa nasilingan namon, hindi pareho ang pamatasan kag the way we handle our problems. So, okay? Yes. So, Natalas ko programa na. Siguro ako bata sa programa dahil sa ato nga live streaming kasi Ma'am Pingping ang ato nga Ma'am Pingping. Amo niya ako problema. Ano pala ang pwede ko himuon? Doon mga advice. Actually, Sir Francis, kung amo ina ang makabulit sa atong pamuloyo, I will do that. Praktisan ko ina sa insakto. Kung amo lang na, kung amo na gina-request yung obrahon ko na. Yes. Kaya sa sumunod daw, for the time being, sa atong programa Kapikan Balita, amo pagdala sa inyo ang the most recent accomplishments sa ating mga police stations kahapon nga adlaw. Yes, so atong pag-umpisahan sa San Joaquin APS. Congratulations diri sa San Joaquin personnel sa ila pagkalapok sa isa ka wanted person sa persona ni Jubilino Espinosa, isa ka 69 anyos ang edad, sa sala nga pagbayulan sa RA 7610 kag may-ari ni siya nga bail recommended nga 200,000. Kaya sa inyo gusto na nato, hindi na congratulated nato dira ang babae ng Chico Police together with the new SINA team sa pagkaresto sa tatlo ka mga kalalakihan nga wanted ini siya sa sala ng frustrated homicide. No? Mga bataon pa niya siya mapimbing, 22 years old and 23 years old. No? Mga bataon, mga lalaki. Kaya thank you so much, Kate, and congratulations sa ating mga kapulisan dyan sa Lucena na ini sila nanakpan para mga matubang sila sa panungungan matok sa ila sa sining frustrated homicide. Yes, congratulations. And syempre, sa bayan naman sa Dueñas APS, nalipay naman ako ginapabasa ko sinigay nga may ara naman isa ka persona ang nagsaba sa atong panawagan sa atong poplantikan. Okay, amo ni si Sir Ramonito Laab. Kay ang iyang isa ka Toros Millennium Caliber na 99F nag-expire ni siya. So, iya ini pag-asikasuhon ang iyang mga papeles. So, for the meantime, iya ini deposit sa Dueñas PNP nato. The same is true sa ato mga pumuloy nila sa Liga ng CPS nga nag-deposit man sa iya na firearm with expired license. No? Tomorrow, Pingping promise namin sa inyo nga ipagdala namin sa inyo ang update how many loose firearms or yung may expired licenses na surrender sa ato ng mga police station. We will see the progress sa atong oplantikan sa sining ato na paghimaka sa pag-inform sa atong mga pumuluyo i-surrender o kung-deposit ini mga armas dotha na wala na sa nakakaigok ng mga papilis. Yes, okay. So sa bahay naman, sa joint operations ng 2nd IPMFC kag sa San Enrique MPS, nadakpan ining top 10 most wanted person naton. Amo ini siya si Reynaldo Barreto E. Arroyo, 54 anyos ang edad nga taga Barangay Magsasay, La Paz, Iloilo City. Yes, very particular. We also recognize ang participation sa Iloilo City Police Station 2 sa successful operation for the arrest of sining top 10 most wanted person sa Banwa sa San Enrique na nadakpan dira sa La Paz, Iloilo City. Tapos imagine sa atong mga pumuluyo, amo na siya ang inapanamon nga kung kaisa, be careful ka mo sa inyong mga pag-o nga pagbalay, sa inyong pag-o nga mga simaryo because they may be facing charges sa ilang nga mga binhalinan nga presidensya. Yes. Kaga ang iya sini kasi ginlapas ining action la serious na sexual case na naman in relation to RA 7610. Kasi mo nang iya sini yung victim minoridad. No? Kaga mamanalog mo ang damo sa mga minoridad nga nadakpan nga nahibiktima sining sexual abuses sa itay ka mga kalalakihan. Paligog, no? Sa ating mga pumuluyo, please think twice. Inang mga nag-desire sining sexually sa mga kabataan, please don't destroy
ang atong ang futuro sa sining kabataan. Protect our children. Kabay patani na magpangamuyo ng permi para malikawan yung temptation na mag-biktima sa atong kabataan. Remember, yung kabataan, ang muli sila ang futuro sa atong kalibutan, futuro sa next generation. Please let us help them to build a country na kung sa diin yung wish natin na maangkon sa sunungan ng chimpo. Yes, kaya naman ang tanan ba lang ang mga krimen nga ginobra, tungod lang yan sa hinubog. Yes. In the night, tandaan nyo ka mga lalaki. Kadali lang sila ano, may ginatawag na ito nga last pala. Pero kung ikaw nakakumital sang sala forever, mo ina habang buhay, mo ina nga pagkahinulsulan, kaya may isa ka persona labi lagit kung ina siya minong edad, nga imo sa maro ng iyang kuturo, please lang. Kaya no? Atong mga biktimas ni nga mga minoridad, most of the time, they carry the pain throughout their lives. No? Kabunday na siya i-overcome. Kani sa atong mga ginikanan, sa atong mga guardians nila, let us always take care of our children nga maprotektahan against these criminals na magkaguguba sa mga futuro sa atong kabataan. Let us always be keen and alert, observant sa atong mga palibot. Hindi kita magsalig. Sa mga chimpo, kabunday mag-trust sa atong mga palibot. Kani sa mga kabataan ng tira, kung ano gano'ng ginalay kayo sa inyong mga ginikanan, please follow your parents. Follow your parents, ha? Because very rare na siguro makakita ka mo sa parents na wala nagpapaminsar para sa inyong kamayuhan. Yes. Sometimes, contrary man sa inyong kagustuhan, ang ilang inapanghambal, but again, the intention of your parents is only for your good. Yes, so later nyo na ma-realize na inatanan ang ginabal ay tama ka si tatay, tama ka si nanay, o diba? Wala ginikanan na gusto ipahamak ang iyang bilang mga kabataan, okay? Again, congratulations man sa Alibo Chat ng PS na inyong pagkatapos sa sining wanted person nga nakapakatubang man sa kaso nga frustrated homicide. Ining si Marnie Oresco, 22 anyos, soltero pa, kagbarang sa residente sa barangay Bagumbayan, Ilahas, Alibujan, Iloilo. Sa ating Alibujan EPS, sa kapangunan ni Police Major Solid Domingo, congratulations sa inyo na accomplishment. Yes. So sa karin naman sa mga ganis MPS, ato naman pasalamatan ining nagpamati isang atong nga panawagan sa Oblantikan. Kay may surrender naman siya, expired man ini ang iyang license. Ang iyang 45 iya inigay surrender. Ining sa persona nga si Sir Jerome Punsalan. Sir, congratulations. Salamat kayo sa imong pagsuporta sa atong panawagan, sa imong atong Oblantikan. Kami napasalamatan naman natin galit no, ining napasalamatan kita ini sa sining incident sa pagkaluwas sa isa ka 13 anyos na bata na nag-attempt na mag-suicide just because lang sa sa gatawag na module ba na ang iba namin sa private school ng Pimping graduate na tapos ang eskwela, pero sa public schools they're still the last phase ng ilang academic year, no? Galing sa atong maginikanan palyo assist lang ang mga kabataan, very difficult na mga modules kag sa atong mga kabataan extend yung inyong patience. Don't be excited sa tawag na summer break, kaya wala summer break, and complete the requirements ng eskwelahan, no? Kabalo ko mapipig lain ang quality sa edukasyon subong because of the pandemic. Yes. But again, let us make the best out of this situation natin. Nga despite sa mga struggles, we can still learn the best knowledge. We can learn paghihapon sa mga lessons na inahatag sa ating mga teachers through the modules. Sa subong maabi na chimpo magpinting partnership isang bata kag sa ginikanan para ma-overcome ining mga difficulties sa module. Kag syempre gani reminders man sa atong mga ginikanan, hindi natin pag-pressure ang atong bata kung hindi siya kay sa module. Kaya ako man, Sir Francis, ako honestly, gambal, mami may patudo ako ng anak, ga-contact ko sa teacher nga hindi ako sinikabalo. Kapatulo, kaya ako wala man ako ga-pretend. Kaya grabe gani ang quality, bala. Pagka-uubos, ang grabe, ang mga ginasiran nila sa module. Ay, imis ka na kutod, may arak sila iba na topic lang, hindi ko man maintindihan. Kaya sa itong, siyempre, sa may parents, kasi Sir Francis, may iba na busy pa rin sa amon ng mag-asawa, kami busy, working parents kami, so wala kami choice kung kaisa mga yun kami sa muli sa ilang mga tutor. Yes. So, sa aton man yung mga teacher, kabay lang, hindi lang kami mag-stop sa pag-distribute sa ilang module, please do. Ako ba saludo pa, Sir Francis, sa mga
gasaludo kita kuya sa mga teacher nga naga-follow through sa ilang mga ano ba lang, mga estudyante nga miskan phone call lang is a big help gidya nga pamustahon kung ano ba lang ang mga subject ang nabudlayan na nabihan mo. Actually ako na siyang advisor man sa kapon nga bata, tapos wala, no coaching, mamakuto nila kung ano ang nabudlayan pag hindi man nga part na nabihan ang mga kabataan. Pag sa mga bata man, please, you open your mind mga anak, kasi inang pag-answer natin sa module para maginasapon, para matapos natin natin pag-eskwela. At the same time, samtang nagdadako bala kita, damo kita learning nga maibalukan para sa uli, hindi kita matutukan. Sa mga nag-aspirar for academic awards, why it's good to be an awardee sa atong pagtuon. Again, don't be misled na ining mga awards will determine your future. Not the awards that the determinant sa ginatawag na success life, successful na kabuhi. No? Again, ang atong aspirar diri nga ang edukasyon will result to good behavior. Yes. Dapat ang edukasyon ang pinangita concrete nga impact sila sa aton, mapanami ang atong panimatasan. Hindi nga mapadako lang ang ating ulo. Again, sa atong mga kabataan, enjoy learning. Don't get pressured sa ginatawag na top 10 with highest with the highest honor, with honors. Hindi na siya determination sa success. Sa atong mga ikanan, don't pressure your children man para sa sining mga awards. Yes. Ako, Sir Francis, gusto ko pag-ipidrive sa mga parents, please. Tagaan na itong obligasyon, responsibilidad ang atong mga bata sa household chores nila. Ano ba lang ikaw That's the mga best. Yes. That's the Kaya nga, it's a way man na siya, nga matri ng atong mga bata. In the future, bala kabalo sila sa tinatawag na multitasking para kung isugo mo na sa ila, sa ibang tao o sa ila magiging trabaho sa uli, hindi na sila magbabulbol o kung magreklamo kasi sanay na sila. That's the best way Yes. to develop in them a sense of responsibility. Yes, correct din siya. Kaya lang sa mga pingping, hindi mga household chores natin usually, naghahatag sa ato sa orientation on basic problem solving skills. Yes, ina lang namin naman mga household chores, paghugas pinggan, pagtiga, Paglaba. pagpamigig, o pagpanglaba. Hindi ka rin ang tubo masan mo, sir? Yes, kaya yung sa usually yung mga household chores yan amon siya mga survival skills. Yes, life skills. Life skills na siya. Now sa atong mga pumuluyo, kaya nag-upuli sa aton nga subong talakayan sa sining kapikag balita. Madamo ka salamat. Of course, sa aton mga viewers, Ma'am Pimping, na padayon sa pagsuporta sa aton, aral at karami ang aton nga, San Miguel PNP, thank you so much for joining us. Ang aton nga si Jason Intarsiego, si Mary Grace Yabyal, kag si King Queen Escora. Of course, si Natalie Jototanes dira sa Bangoton, si Nay Susan dira sa Liganes, si Ma'am Jenny Ong sa Pabriga. Thank you so much for the lipstick. Lipstick. Sino lang sino naman ang kita mo ni lips sa kita. Happy mama ko sila sa ating mas beautiful. Okay. By the way, sa ating mga viewers, the word beautiful is applicable for both men and Yes. women. So, hindi kita ma-confuse sila. Yes. So, watching si Ma'am Jenny Ong. Si Juanto, ang ating dira sa HRDD office. Kami happy kung ata na natin makapulisan dali sa probinsya sa Iloilo ang nag-support sa mga programa. After all, sino kami ma-support sa sining inisyatibo? Kundi kita Kita lang. Yes. So, siyempre sa classmate ko dira sa second IPNFC, si Lieutenant Batilate. Bok, good morning da sa inyo. Salamat sa inyo pagpamatik na i-share mo ang atong video para mapamatian nila hindi ka mo dapat kasubong. Alright, ma-inspire pag ikaw mo magpanrabaho. Si Ma'am May Kalimlim, Hitua, good morning gid kay of course kay Ma'am Nova sumagay sa ibutante dira sa Saudi Arabia. Kay COVID nga wala iga absent sa Kapitan Balita. At syempre si Sir Rayo R. Pancho watching from Carles, mga Lori, ang banyan. Yes, ang very active natin na media personality sa Carles. Yes, syempre ang atong Vatican investigador nila sa PIDMU, si Sir Lan Moral. Yes, sa tanan natin nga investigador, of course ang akong idol, si Police Senior Master Sergeant Steve Francis Facto. Yeah, sorry. At syempre ang Chief Clerk nila sa atong PICADU, kay lako nasugata ko siya kung kinang niya kapuntiun. Good morning. At syempre ang ni Joseph Renel Ferrante, syempre nila sa Haro, sa Iloilo City Police Station 3.
Congratulations nila sa inyo, no? Ni Police Captain Eduardo Siamon Jr. sa inyong advisory council, si Attorney Sheila Olin, no? Congratulations kid. And I'm very happy kid sa ating Iloilo City Police Station 3. Hindi na natin sila sa jurisdiction natin, no? Pero kanina kung pamangkot na ako kay Sir Reniel regarding sa issue kanina nakaboy sa ila regarding na sa ano ba na, robbery or theft dira sa Iloilo Society Commercial, may action taken na sila tayo sa mga inaubra. Congratulations kid. Sa ating mga pumluyo, kung sa man, may naakot-akot. May medyo kakulangan ang pulis natin sa pag-act on your concerns. But rest assured na kung makulang ang mga tensions, we will always facilitate on your request. Yes. Kag syempre, ang Marilu siya ng Aguilar. Crush na kuno ako. Crush ko man ikaw, sir. Kung nga, analipay din ako, sir. Kaya ginashare mo yung ato niya video. Yes, thank you so much, kids. Sa tanong sa inyo, nagkakapo sa atin sa Kapitan Balita, palihog. Hindi ko makalipat i-share. Yes. Inviting ang mga kapamilya to follow ang Iloilo Police Provincial Office. Yes. And after today, this morning, karon sa hapon, may araw ng kapikap Ronda sa probinsya, mga follow-through sa mga incident dire kag iba't mga accomplishment sa Iloilo Police Provincial Office. Yes. May May kita habit. May kita habit nga morning at afternoon, maaari kang natutok sa Iloilo Police Provincial Office sa Facebook. For sure, hindi si classmate yun. Hindi na rin kumpleto yan. Kung hindi niya makita ang hotdog sa IPPO, ang kape, kag balita. So, yan to ang mga balita kay informasyon nga mula tibon para sa subong nga aga. Sa liwat na lipay din kami, kay inyo kami padayong ginasuportahan para mabatian ninyo ang mga updates sa programa sa aton mga ilang lugar. Salamat din sa mga mapukod kag mga mastong ninyo suporta sa new big hit sa Police Regional Office 6. Ang hatuo sa IPPO, ang kape kag balita. Kami ang inyong mga Ilonggo Cups, Police Senior Master Sergeant Francisco Lidor Jr. Kag ako naman si Police Lieutenant Maria Teomiten. Until tomorrow, kami ang inyong Ilonggo Cups. Ngagabi sa inyo sa Sinitinaga, make this day an opportunity to be better than Yesterday. Again, God bless Iloilo. God bless you all.